Maya he, Maya who, Maya ha, Maya ha ha, Maya he, Maya who, Maya ha, Maya ha ha. Cek. Cek. Maya ha, Maya Sundin mo nga yung magmumukha ko nito. Maya ha, Maya ha. Oh, no, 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 no. Oh, Maya ho na po. Maya. Maya he, Maya who, Maya ha, Maya ha ha, Maya he, Maya who, Maya ha, Maya ha ha. Ano pa kayo tungsan na tugtog? Maya ho. Tugtog Maya. Ay. Ito na to ay. Manudakan. Cek! Cek! Pangaritan ito. Pangadto ang dagan. Dapat imong gikuha ng PC. Di uy dili mada sa PC. Otro. Di na akong pangarida. Lakaning, why hindagan na? Why sa hindagan? Sud mo lang. Dagan kay murag naning. Kaya ano yung giba ko yawan? Continue, Japan? Cek! Cek! Ganda. O, tadar, i-continue siya, dar. Muingon ko cek digit mo orong. May bato igo ning lubot na ko. Bato. Ay, sa pagpatagak. Cek! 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 Oh, no, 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 no. Luwag ka. Nadagdagan yung injury ko. Hindi na ako makakapag-training nito. Nabalian ako. Kala ko kasi hindi tumakbo. Pero dumagan pala. Kanina hindi tumakbo pero ngayon dumagan. Luwag ito. Ito magkatawa ni mo. Hindi ito pwede Hindagan mo sa sunod pa ko, kaya di man makita. tumatakbo. At nanununay Otro. pa. Otro. Talaga. Sige. Talaga naman oh. Talaga naman oh. Hawa diya, mga ito na God pandagan. damn it! Kana, bakanti, way, hagunoy, pangadto ako. Pangadto, ah. Dagan. Ito, dagan. Anong gusto mo? Malalaglag ako doon sa kimba. Dito ba? Pangadto ba? Iway, hagunoy. Kaliti dayon. Kunwari loko-loko ako tapos susunod ako sa utos ninyo ano? Wa! Oh, Jack! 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 Hoy! Bakit kasi tumatakbo? Akala ko hindi tumatakbo kasi. Oh! Ayaw ning kimo ko ano suko. Manunungay siya no pag uyo-uyo ko na. Ito pa? Che!
Gando kay kamatak. Che! Katubang dugay ka matag. Ganina. Hindi ako matatagak. Sadya kit on Che. ay tawanan. Che! Che! Kalitay. Che! Kimba! Che! Kimba, Che! Mama ka nagbat. Kimbi, Indog man ka. Kimba mo dagan. Ayaw na titubig ka video. Di Kimba na oh, Kimba na. Mulit ko man tawagat. Kimba na kaayo, Che. Che! Ay, di man Che. tumulayap. Hadlok man to. Tubig bitaw. Tugpaan. Hindi Mabawlang. ako takot sa ganito. Hindi nga ako takot sa motor. Balay mo. Anong akala nyo sa akin? Hindi ako Bisaya. Che! Che ba no? Che! Pagpatigil. Wa. Che! Wa. Che! Hilom. Che ang pagpatigil no? Kala nyo hindi ako marunong ha? Taga-probinsya ako. Marunong ako nito. Taga-probinsya ako, Che. Che, oh, pag sinabing Che, tigil. Che. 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 Kay mo ring budan sinuwagan din ka. Ay, pero kung budan ka di mo dagan na. Sabi ko, Che. Wa makana nagpusda. Pagkano Indog ko, man Che? Dapat pusdak ka. Ay, kung naligid ka to kay astig to. Sakit sa puwet yan. Ito, sigurado ito mapipiang na talaga ako nito kasi palugsong na oh. Gusto Sige. nyo naman. Anong gusto nyo? Mapiang ako. Sige, mapiang na lang ako. Sige, oh. Sige, palugsong. Oh. Che! Che! Sumasag ka sa talaga siya nga. Doon nakaharap tapos sumasag ka pa rin. Putang inatay! Ako, Tagalog talaga. Ako, hindi talaga ako sanay dito sa bukid. Pero hindi ako takot magpatakbo ng kalabaw. Kasi magaling ako sa motor doon sa syudad namin. Kasi alam niyo, Tagalog ako, hindi ako sanay sa kalabaw. Pero hindi ako takot. Putang inatay! Kauntag manimani. Minsan tawagan ni manimani? Oh. Aw, abi na kong bilat-bilat. Manimani dahil nga abi na kong bilat-bilat. Kauntag mani. Oy, naunsa maning maninitik yang kay may buhok man? Sus pagkawa gibatasan. Mao dayon ko sugan ang maninitik yang kay bol-bol day ang lihe. Oy, bungian tayo kayo kung darong kapag rabag ko gikan ng laba. Kaya pag pasumangin di kay aron di ka na ako mahampak. Matay ng piste, diangos na ko. Laba dyan si Wako, mo rin makamatay na ako ng piste. Maayo pag maoy patyo na ako na siya. Pustusan ta kadali, bakit tigbason ta kadayon?